Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Ang promoter na si Bob Arum nagbabala kay Manny Pacquiao na dapat layuan daw si Golovkin dahil napakadelikado daw nito. Yan ang pag-usapan natin sa videong ito mga pre. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Last week nga mga pre ay parang naging pandemya sa sobrang kalat ng balitang Golovkin versus Manny Pacquiao. Nag-ugat ito sa sinabi ni Coach Freddie Roach na gusto daw umakyat ni Manny Pacquiao ng timbang at kalabanin ang magagaling sa middleweight. At isa na nga doon ang IBF middleweight champion ngayon na si Gennady Golovkin o mas kilalang Triple G na talagang nagpayanig sa medyo tahimik na mundo ng boxing. At dito nga mga pre, nagpahayag ng komento ang dating promoter ni Manny Pacquiao na si Bob Arum. Sabi niya, nalayuan daw si Golovkin dahil sa napakadelikado daw nito. Ayaw niyang umakyat ng timbang si Manny Pacquiao hanggang 147 pounds lang daw dahil maraming magagaling at bigati naman daw sa timbang na yon. Dagdag pa niya na mas magaling daw si Manny Pacquiao sa timbang na 140 pounds dahil sa 147 pounds daw ay talagang outsize daw talaga si Pacquiao sa magagaling na welterweights ngayon tulad ni Crawford at Spence. Nanalo daw si Manny Pacquiao kontra kay Thurman noon pero matagal daw itong namahinga si Thurman bago lumaban kay Pacman. Sa sinabi niyang iyon mga pre ay tila hindi kumbinsido si Bob Arum sa panalo ni Pacquiao kay Thurman. Dagdag pa ni Bob Arum na kung kakaharapin ni Pacman si Spence o si Crawford ay talagang ito daw ang tunay na pagsubok ni Pacman sa dibisyon. At dito nga sinabi din ni Bob Arum na kung aakyat daw ng timbang si Pacman para lumaban ay isa daw itong kahangalan. Comment your opinion sa baba mga pre sa balitang ito.